guys! Welcome back to my channel. It's me, Filipina Lachi Vlog. Today's video is gagawa tayo ng masarap na soup. So, ang ating mga kakailanganin is meron tayo dito ng sliced beef cubes. So, na-marinate natin siya salt and pepper. Salt. So, inasimasilan natin ang ating beef. Ayan. Heat oil in pan. Ingredients na kakailanganin: lemongrass, meron tayo ditong paprika powder, cayenne powder or annatto powder. Wala tayong annatto powder, so cayenne pepper na lang muna ang aking isasubstitute. Meron tayong parsley, meron din tayong carrots, meron tayong garlic. So ayan, maraming garlic, mas masarap. And we have here onion slice round, and then we have onion red chop. Kailangan din natin ng tomato paste. Ayan. At we need a rice noodle. Ayan, meron tayong rice noodle. At syempre, kailangan din natin ng ating tauge. Ito yung ating tauge. Meron tayo ditong chili paste or chili sauce. So, substitute ko lang yung chili sauce kasi wala akong hanap na chili paste. So, heat oil in pan. Okay, garlic, onion. Ating garlic. Antayin lang natin ng golden brown. Add carrots. So, ito na guys yung ating beef. Add na natin yung ating paprika powder. Tansya naman tayo guys. Ang ating tomato paste. Haluin na natin. Cayenne powder. At ang ating chili sauce.
Ilagay na natin yung ating beef. We need water. Ilagay na natin yung ating tanggal. Ayan. So, i-cover lang natin siya. Pakuluan natin. So, ito yung ginamit ko yung cover para makita natin. So, ayan. So, ayan guys. Kung nakikita natin is kumukulo na siya. Antayin lang natin na mag-reduce yung ating water. Pero nilagyan ko siya ng maraming water kasi gustong-gusto ko yung sabaw. So, ayan. So, ayan guys. Bali, titikman natin siya mamaya-maya kung tama ba yung lasa. And then, mag-a-add tayo ng soy sauce. So, nasa sa atin na ang pag-adjust ng ating seasonings. Kung tama na ba yung lasa or hindi pa. Yung ating beef na pinapakuluan guys. So, more than an hour na ako nagpapakulo ng ating beef. Dadagdagan ko lang siya ng soy sauce para saktong-sakto yung lasa niya. So, ayan. So, ayan. Kung nakikita nyo is kunting-kunti na nagbawas na yung kanyang sabaw. So, papakuluin pa natin ng mga 30 minutes. Mas matagal, mas masarap siya guys. So, mas matagal natin papakuluan kasi mas magiging malambot yung ating meat. At pag after ng ating pakuluan, mas maganda guys na i-advance na natin i-marinate yung ating beef with salt and pepper para may lasa na siya. So ayan, papakuluan ko pa siya ng mga 30 minutes. So mas matagal, mas masarap. So mas matagal, mas malambot. So ayan. Ating noodles ay nakababad sa water para waiting. So magbaboil na tayo ng ating noodles. So, okay na siya guys. Ayan, okay na siya. Maglalagay na tayo ng ating noodles. After natin nalagay ng noodles, okay na itong tawagin natin. Ayan. Ayan. Ilagay na natin ang ating beef. Ating beef, lagyan na naman natin yung ating onion rings. Ayan, paluhin na natin. Ayan. And then ating
parsley, o cilantro. Pwede rin ng cilantro or depende sa inyo. Ayan. And then, lalagyan na natin siya ng sabaw. And then, the next is the sabaw. More sabaw. So, ito na siya. Ito na ang ating soup. Ang ating soup. Alain lang natin. Sarap. Ito na ang ating soup. Soup. Ayan. Halo lang natin. Wala yan. So, ayan. Mainit. Masarap guys. Sobrang sarap. Ayan, sobrang sarap. So, enjoy.